sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. La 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 la. Mahilig magpa-cute ay kikay. Malambing pa sa kambing ay kikay. Kakarot na maharot ay kikay. Panili kong ngumiti ay kikay. La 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 la. La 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 la. Unang panahon, panahon pa ng hapon. Wala pang kikay, sabi ng nanay. Iba na daw ngayon, kahit saan ka lumingon. Kaliwat kanan, sila'y nandyan. Nakatibak, tube top, flip-flop, tank top, backless, braless, at stainless. La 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 la. La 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 la. Mahilig magpa-cute ay kikay. Malambing pa sa kambing ay kikay. Kakarot na maharot ay kikay. Panili kong ngumiti ay kikay. La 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 la. La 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 la. Meron akong kwento, kaya makinig kayo. Tungkol sa papa ko na mahilig sa tahong. Once upon a time, on a Valentine, doon kami kumain sa may short time. Order mo ko nun, order mo ko niyan. Huwag lang palakihin ang aking tiyan. La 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 la. La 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 la. Mahilig magpa-cute ay kikay. Malambing pa sa kambing ay kikay. Kakarot na maharot ay kikay. Panili kong ngumiti ay kikay. La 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 la. La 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 la. Sorta kinda like a parang medyo may pagka. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sorta kinda like a parang medyo may pagka. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. La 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 la. Kani-kanina lang habang nasa gimikan, may nagtanong sa aking pangalan. Muntik nang mahulog ang puso ko nang makita kong lumapit ay isang macho. Nagpag-cute ako, nag-ocho-ocho. Akala niya tuloy ako sira ulo. La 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 la. La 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 la. Mahilig magpa-cute ay kikay. Malambing pa sa kambing ay kikay. Kakarot na maharot ay kikay. Panili kong ngumiti ay kikay. Sorta kinda like a parang medyo may pagka. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sorta kinda like a parang medyo may pagka. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. Sa tingin mo, ano ang mas masakit? Sinturon ni tatay o sinturon ni Judas? Para po sa ko, ang mas makulog sinturon ni Papa. Tapon kaya po kang pagkaaki ko, pag nagpapasaway po ako, tiglarapado po ako ang sinturon ni Papa. Tapos kung ang sinturon po ni Judas, kung harayo ka man po, di ka po puputukan, di ka po makakukulugan. Thank you po. Pwede bang umakyat ng ligaw kung ang bahay ay walang hagdanan? Pwede po kung ano. Depende lang po yan sa'yo. Kung mag-ibo ka pong pahagig para makasakap ka. Alin ang mas mahalaga sa inuman? Yelo or pulutan? Again, alin ang mas mahalaga sa inuman? Yelo or pulutan?
Salamat po. Pulutan po. Kung may pulutan, di po sila mayroon ng... Salamat po. Kung ikay halimbawa ay isang wanted at may reward kang 1,000,000, kapag sumuko ka, makukuha mo ba ay yung reward? Hindi na po. Aanin mo pa naman yung pera kung nakulong ka naman. Yan. Thank you. Pag ang taong putol na ang isang kamay ay magpa-manicure, buo pa rin ba ang bayad nila? Sa linggo po, dahil na may discount na po yan. Discounted na po yan, pwede na kompleto. Salamat po. For joining this pageant. We know that everyone did their best to show their talents and efforts to win the crown and to be the next Barangay Magayon.